So, hello guys! It's me, Yhuaih, and welcome to my channel. So, for today's vlog, I will be unboxing and reviewing ring light from Shopee. So, stay tuned guys! So, ayun guys, mag-unbox na tayo. Guys, na-unbox ko na siya. Ito yung ring light. Pink. Ang ganda. It's so girly. Tapos, ito yung phone holder. Then, ito yung tripod. So, excited na ako. As I expect naman sa Shopee, complete naman siya. Ngayon, isa-set up na natin siya. Ayun. So, ayun guys, anon ko na siya. Then, ito yung color niya, white, yellow, and warm. Sa white, ito yung pinaka-less. Pinaka-mababa niya. Yan. Then, pag gusto mong maliwanag, yan. Then, sa yellow naman, yun yung pinaka-mataas din. Sa warmth, ito yung best, pinakamababa niya, then ito yung pinakamataas. O diba, panis? Saya. So, ayun guys, ililipat na natin siya sa ring light at titignan natin kung anong silbi nito. Kung gaganda ba ako, kung maganda bang aura na ito. So, ito, kakabit na natin. So guys, nalipat ko na siya. Yung na ngayon natin. Titignan natin kung maganda ba. O diba, kabog? Ang ganda. Opak. Oh, diba? Kitang-kita yung pores ko. Parang kakainin na kayo. Oh. So, ayun guys, pag-usapan naman natin ang presyo. Sa mga reviews na nakita ko, 800 pesos and below. Friendly na siya. However, sa akin, medyo higher lang siya ng konti. And dahil nga, baguhan ako sa Shopee, and very keen ako, ayoko naman i-compromise yung price over quality. Ayun, tanga-tanga lang. Pag mahal talaga, nakakatanga. Oh, alam nyo na. So anyway guys, yung price niya is worth it naman and nagustuhan ko siya. Sana tumagal pa yung service niya para samahan niya pa akong liwanagan ang aking mga future vlogs. See you in my next vlogs!
You know